So good morning guys. So today, ang i-share ko po sa inyo is paano mag-replace ng constant velocity or CV joint na tanggal po kasi siya. So actually marami ako napanood dito sa YouTube, pero syempre usually kasi doon ang pinapakita lang nila kung paano talaga siya ikabit at saka ibalik. Hindi nila ina-explain kung anong nagdadahilan, pero maintindihan mo naman kasi syempre mekaniko sila eh. Pag in-explain nila ng gusto, mawawala ng customer. So ganun talaga, normal yun. So ako naman, since ang goal ko lang naman is matulungan kay mga car owners at yung mga hindi lang car owners actually, basta naghahawak ka ng sasakyan, yun yung goal natin, na matulungan ko kayo matuto kung paano mag-diagnose at paano mag-DIY. So kaya ako medyo mahaba-haba yung mga video ko kasi in-explain ko talaga para pag kayo mismo panoorin nyo lang yung video, kayang-kaya nyo i-DIY yung sira. So yun guys, before tayo mag-start, please always like the video, subscribe and hit the notification bell. So yun guys, ano nga ba yung sign na sira na inyong CV joint? Kung active kayo sa mga car groups, ito yung nirereklamo nila na nagpalit na ng mga suspension systems, nagpalit na ng tie rod rack and ball joint, pero maingay pa din. May lagutok, hindi po kalampag kasi usually yung kalampag sa suspension arm yon. Kaya siya pagka dumaan ka ng lubak, kumakalampag siyang ganun, suspension arm yon, may kasalanan nun. Yun, yung mga yun. Yung sa isa kong video na explain ko na yan. Pero kapag kalagutok, halimbawa lumiko kayo ng kanan o kaliwa, tumutunog siya. Tumutunog, ang sabihin nun, CV joint nyo po ang may problema. Tapos wag nyo pong i-ignore yung ganun. Ipacheck nyo agad kasi pag kumalas yung CV joint na yan, lalo na kung nasa long drive kayo, hindi naman kayo madidisgrasya. Pero ang problema nyo, hindi na kasi aandar yung sasakyan. Katulad nito, ayan. Kumalas po ayun yung inner axle, CV joint yan, inner, yun. Tapos doon siya nakakabit sa axle na yun. Natanggal po yan. Ito kasi front wheel drive to. Same yan kapag sa rear. Kapag oras na nasira yung inyong axle, automatic hindi na po under yung sasakyan. For safety precautions po yan. So katulad nito, natanggal to. Kasi isipin mo, di ba, isa lang naman yung natanggal, dapat umikot yung kabila. Hindi po. Pag hindi po umikot yung kabila, hindi na rin iikot yung kabila. For safety po yan. So ang nangyari dito, naputol, nag-stop yung sasakyan. Actually, maandar yung makina, pero hindi iikot yung gulong mo. Yan po yung safety features ng mga sasakyan. Front or rear drive, ganun po yun. Kaya wag nyong ibaliwalain kasi especially kapag nasa malayo kayong biyahe, tapos kumalas yan, o natanggal na yung bulitas dito, kumalas na siya, matik, hindi nyo po yan mapapatakbo. I-re-record nyo talaga yan. So ngayon, explain ko naman sa inyo paano magtanggal. Kasi sabi ko para maintindihan nyo, para kayo mismo matuto kayo mag DIY. So ang kailangan nyo naman dito, may tools talaga kayo. Ayan, may tools kasi ito, 32mm to. Actually bumili lang kayo ng isang set ng yan lagi ko naman sinasabi. Kung gusto niyo mag DIY, bumili kayo ng isang set ng socket. Yung malalaki na socket. Ako kasi dalawa. Ayan, dalawa. Ito mga pang maliliit lang. Tapos ito yung pang heavy duty talaga. Ito yung bilhin nyo. Halos same lang yan. Pero ganito yung bilhin nyo kasi pang heavy duty talaga yan. Ito kasi usually pang motor to. Pwede rin sa kotse, yung mga basic lang dun sa taas. Pero ito talaga pang kotse. Mga pang ilalim yan, matibay yan. So first step dun guys, explain ko lang muna para mamaya pag gumawa ako, hindi na ako mag-explain, dire-diretso na ako para at least alam nyo naman kung ano yung gagawin. So pinakauna dun guys, ito luluwagan nyo to, itong lock na to. Ayan, 32mm yan, 32mm na socket. Tapos bumili kayo nitong extension. Pwede naman ito lang, bumili kayo isang piraso nito. Tapos itong power handle, mura lang yan. Yun, pagka tinanggal nyo to guys, counterclockwise, syempre matigas yan, tatadyakan nyo to. Yan, tadyakan nyo rito. Tadyakan nyo rito para matanggal. Or kung kaya nyo, bumili kayo kung meron kayong hose extension, pwede yan. Dugtungan nyo ng hose, mas magaan yun. Pero kung wala kayong hose, tadyakan nyo lang dito. Kapit nyo yan, tapos sipain nyo rito, tanggal yan. Yan ang iniluwagan ko na kasi.
Tapos bago nyo luwagan to guys, dapat nakalapat pa yung gulong. Hindi nyo maiikot yan kapag naka-jack na. Ito kasi naka-jack na. Kaya nakaluwag na to. So ang next natin tatanggalin dyan guys is itong tie rod. Kasi kailangan natin itong hilain. Pag nakakabit ang tie rod, di nyo mahihila yan. Kaya kailangan tanggalin yan. Tapos ang susunod, itong dalawa na to. Yun, nakakabit siya, shock. Yan. Itong stabilizer, itong brake, hindi na kailangan tanggalin yan. Iaangat na lang natin ito mamaya pag kinabit natin. Hindi na kailangan tanggalin yan. Ito lang. Itong bolt, tie rod, at saka itong dalawa. So yun. Tapos sunod, pag natanggal na natin yun, hilain na natin yung CV joint. So ayun, na-explain ko na naman lahat guys. So ano na lang, panoorin nyo na lang habang ginagawa ko siya. Yan, mas malapit para kita nyo. So ito kasi pag nakakabit to, tinuro ko na naman to sa isa kong video. Habang nakakabit to, matigas kasi yan, pukpukin nyo to para bumaba siya. Ngayon kung hindi siya bumaba, yung sa turo ko sa isa kong video, kabit nyo muna tong, huwag nyo tatanggalin muna to, pukpukin nyo sa ibabaw. Pukpukin nyo na may net. Huwag nyo pukpukin na tinanggal nyo to, tapos sabay itong pinukpok nyo. Kasi pag ito, pinukpok nyo at nagkaroon yan ng lamat dyan, dahil yung siyempre pinukpok mo yan, medyo magkakaroon ng extension yan dito, may hirapan kayo salpak to. Kaya ang pukpok nyan, nakakabit muna yan, tapos pukpukin nyo sa ibabaw. So yun. Next ito 19mm lang yan. Kaya kailangan may, kung wala kayong socket, ito open and close wrench ang gamitin nyo. Ayan. Para siya 19 o kaya katala, pero kailangan nyo talaga ng ganito. Pero kailangan nyo katala dyan kasi pagka kukontra yan, yan, counterclockwise lang naman yan ay so yun. Kaya ito po pinapabili ko sa inyo socket kasi madali ang socket. May nabibili naman individual nito, yung socket lang, mas madali yun. Ito tinanggal nyo, matigas, pupukan nyo lang to. Malambot lang naman yung pagpupok. Ayan. Tapos tanggalin natin to. Ayan. Tapos tanggalin na natin to. Ayan. Ayan, tanggalin natin tong socket. Actually, dapat inuna natin tanggalin to, pero since nahuli na, tanggalin na natin. Pero dapat nauna to tinanggal. Tapos may washer to. Tanggalin nyo kasi baka makakalimutan mahulog. The best na to kapag gumawa kayo, may guantes. Hilain nyo na lang to. Yan, pagkahila nyo, hugutin nyo tong axle. So yun. So ayun guys, ito yung axle. So ganun lang siya. Tapos mamaya i-rebuild natin to kasi marumi. Lagyan lang natin ng grasa mamaya. May sariling grasa to pagka bumili kayo pag bumili kayo ng CV joint, pa sariling grasa yan. Kung wala man siyang free, bumili kayo kasi special ang grasa nito. Talagang hindi yan katulad nung regular na grasa yung pinanglalagay lang natin. Ito special ang grasa nito. So yun, pagka natanggal nyo na yan, balik nyo isang bolt nito para hindi siya lumaylay. Yan, anot nyo tapos ipitan nyo ng screwdriver. So yan. Kaya alalayan nyo sa ilalim para hindi siya gumalaw-galaw. Pero okay na yan. Yan, ito yan guys. Yan. Ito yung outer guys. Ay, ito yung inner. Yan, ito yung inner CB. Yan. Puro grasa. So ang gagawin mo dyan, lilinisin mo lang to. Tapos palitan mo ng grasa.
Kaya ito actually hindi pwedeng hindi siya nakalock. Kasi kailangan to nakasara. Yung boots nito dapat nakasara yan. Kaya pagka yung napansin nyo yung boots ng CV joint nyo may butas na, palitan nyo na. Kasi pag oras na hindi nyo pinalitan yan at nakapasok yung mga dumi, masisira po yung inyong CV joint. Ito yung nasira. So tanggalin natin. Yan, tingnan nyo. Putok na yung kanyang boots. Kaya pagka ganyan, automatic palitan nyo na po yan. Masisira po ang inyong CV joint kapag hindi nyo yan pinalitan. Usually pag bumili kayo ng CV joint, libre na to. Itong boots, libre yan. So mamaya malalaman ko kung pag bumili ako kung mayroong kasama. Sasabihin ko rin sa inyo kung magkano. Pero yung mga binibili ko replacement po kasi. So kung kayo naghahanap kayo ng budget meal, ito yung mga binibili ko budget meal. At least may idea kayo kung magkano. Pero kung gusto nyo ng original, hindi ko alam magkano presyo. So yan guys, ito yung ating CV joint. Ayan. Ayan, pag nakita nyo, usually pag bago yan, matigas yan. Hindi yan basta-basta gagalaw. Pero tingnan nyo. Yan. Umangat na ito nakalubog kasi ito. Pero yan, nakaangat na siya. Kaya pagka umandar siya, kumakalas na siya doon sa outer CV. Ito yung papalitan natin. Ito mismo. So tatanggalin lang natin to. Itong parts na to, tatanggalin natin yan. Ayun guys, ngayon ko lang na-realize yung sa inner pala. Ayan sira na rin pala. Natanggal yung pinaka bearing nya. Ayan. Ito actually yung kumalas. Nung pagkalas, natanggal yung mga bearing nya. May bearing kasi yan. So ayun, kagandahan, may nabibili naman siyang bearing mismo. So ito yung binili ko. Replacement lang to, 950. So yun. Then 50 to, tapos CV joint. Ito yung bago. At maka replacement lang to, 750. Bali set na yan, may boot, may grease, at saka may na siya, yung lock. Ayan, isa sign bakit paano malaman mo sira yan. Ayan sobrang lambot na. Ayan, sobrang lambot na. Yan yung sign na sira na yan. Kasi pag nakita nyo yung bago, dapat matigas yan. Sobrang lambot niya. Tapos pag tinanggal kasi ito guys, hindi ito basta-basta natatanggal. Depende sa unit. Yung iba kasi napakadali na, pukpukin mo lang, tanggal na. Pero ito kasi sa BIOS, medyo mahirap siya tanggalin. So kailangan gagrinderin mo to. So ayan, ito ang gagrinderin mo. Ito yung pinaglalagay nung bulitas, tatabasin mo yan para matanggal natin yung bulitas sa loob. Ayan, may bulitas yan, 6 na peraso. Yan yung tatanggalin mo kasi hindi mo tatanggal to basta-basta pagka hindi yan tinanggal. Gagrinderin ko siya, hindi ko na ipapakita. So guys, bali ayan, grinder na natin siya. So pwede na natin yan tanggalin. So actually ito yung pinaka-challenge dyan lang dito, yung pagtanggal nito. Pagkatapos yan, napakadali na yan. Kailangan natin matanggal itong mga bola guys. Yun yung purpose kaya natin kanina. Kailangan natin tanggalin yan.
So yun guys, natanggal na siya. So kailangan natin durugin yung housing nitong nung CB joint bago matanggal yan. Hindi talaga matatanggal yan pag hindi mo tinanggal, pag hindi mo grinder. So punasan nyo to. Bali natanggal ko siya. Ang ginawa ko, sinungkit ko yung lock dito. Sinungkit ko nung, ito may gamit kasi akong ganito. Sinungkit ko siya dyan para umangat. Tapos pag angat, sinungkit ko ng Phillips screw, ay ng screwdriver. Sabay pagkaangat, hinila ko ng plies. So yun. Ito lang kasi lock nito guys. So kung pwedeng hindi grinder ito, tanggalin nyo lang to. Pero kasi yung bago may ganito rin. So pwede nang sirain yan. Tapos yung pag natanggal nyo, napukpukin nyo na to, pwede nang pukpukin yan. So ito tanggal na kasi pinukpok ko na siya kanina. So yun, natanggal na siya. So ganun lang siya guys. Pati itong boots, tatanggalin na natin. Yun. Tapos lilinisan lang natin. So hindi ko pala na-explain to kanina kung paano to tanggalin. Actually, pinuhugot lang to. Kaya tinatanggal to kasi pag sinalpak to doon, unahin mong isalpak dito sa rotor. Pag nasalpak na dyan, saka mo isasalpak to doon. Ito. So yun, ang last natin ito, papalitan natin. So ito yung bago kong nabili, 950, walang tatak kasi pansinin nyo nawala yung niya, nawala yung bearing. Yung bearing niya, kaya siya bumitaw kasi nung umikot natanggal tong mga bearing. So tatanggalin natin to. Circlip lang naman yan. Ito, dapat may ganito kayo, circlip. Malaking bagay yan, 150 lang to. Yun, tatanggalin mo lang tong circlip. Yan, may lock kasi siyang circlip, tatanggalin mo lang yan guys. Yan, yung circlip may mga butas yan sa gilid. Doon may pasok yung dalawang niya. Pag wala ka namang circlip, long nose, pwede na yan. Yung maliit na long nose. Wala akong trabaho? Walang trabaho? Kasi kakagaling lang. Wala nang deliver. Yun, pupukin nyo lang to para matanggal. So yun guys. Ayun, ingatan nyo lang ito na huwag madumihan. Lagyan natin ito ng grasa mamaya. May binili akong extra ng grasa para dito. Yun, lalagyan natin yun. So yun guys, babalik lang naman natin to. Palitan yung bago. So yung makapal sa ibabaw, yung may guhit sa ilalim. Yan, kita mo naman yung korte. Yan, pag ito kasi sinalpak mo, hindi yan magpipit. So yan, ganyan lang siya guys. Yan, ganyan lang siya kadali ikabit. Tapos balik nyo yung circlip. Kaya balik nyo to. Huwag nyo kalimutan to kasi pag wala yan, kakalas yan. Yun. Ayusin lang natin. Yan, kaya kailangan may circlip kayo. Plier, circlip plier. O kaya long nose nga. Kasi kung gusto nyo padali, circlip plier, 150 lang yan. Yan, balik nyo lang siya ganyan. Yan. Yes. So ayan, pasok na siya. Ito sigurado yung pumasok kasi baka nakaangat, kumalas to. So next natin, kabit natin yung bagong CB joint. Ito yung bagong bili kong CB joint. Ito yung bagong grasa niya. Boot. Ito yung lock. Yan, ito yung CB joint na bago. Yun.
Tingnan guys kung gaano katigas yan. Ayan o. Hindi magagalaw yan pag bago. So nakita nyo naman kung gaano to ka ano kanina. Sobrang sira na. So ganito yung pagkabago. Ayan, hindi mo talaga magagalaw-galaw. So ang gagawin mo dyan, lagyan mo ng grasa. May kasama na siyang grasa actually. Pag binili mo to, may kasama na siyang grasa. Ayan. Lagyan mo muna sa gitna. Ayan. Tapos gilid-gilid. Pag nakakabit na natin, saka natin punuin ng grasa to. Special yung grasa nito guys, hindi to katulad nung regular na grasa. Pang ano talaga to, pang CV joint talaga. So yun, salpak muna natin yung ano, yung kanyang lock. So ito yung lock kanina na sinira natin guys. Ayan. Meron din sa bago, meron din yan. Huwag nyo kakalimutan na ikakabit to. Yan. Bago nyo isalpak to, kailangan nakakabit yan dyan. Yan. Bago ikabit, kabit nyo na yan. Tapos yun, salpak nyo lang yan. Pagkatapos lagyan natin ng sapin. Yan, tutok nyo lang guys, sabay pukpuk. So yun, ganun lang siya kasimple guys, ganun lang siya kadali. Yan, ganyan lang siya kadali. Matagal lang talaga yung pagtanggal nito kasi kailangan grinderin mo to para matanggal mo. Pag yun lang pinaka-challenging dyan. Pag natanggal mo na yun, okay na yan. Pupunuin na natin ngayon ng grasa to. Yan, yung tira, ngayon mo paikot mo dito lahat. So yan, ubusin mo yung grasa. So yun guys, nakalimutan ko ikabit yung boot. Dapat inuna pala to. So tanggalin lang natin sa ibabaw. Dito natin kabit sa ibabaw, madali lang naman. So yun yung huwag nyo kakalimutan to. Kasi pag nakalimutan nyo talaga yan, ang laki ng trabaho, babaklasin nyo ulit. Ito kagandahan, madali lang tatanggalin sa likod. Kaya tandaan nyo, baka makalimutan nyo ulit. Pagka kayo rin gumawa, makalimutan nyo. Unahin nyo yung boots. Ayun. Lagyan natin ng lock. Ayan, may kasama na rin siyang lock guys. So ang pagkabit nito, pag mahaba, pasok nyo doon ng last. Yan, pasok nyo dyan 2 beses. Pagka mahigpit na, tupiin nyo papunta rito. Tapos saka nyo baluktutin yan. So ayun guys, nakabit na natin siya. Yun, isasalpak nyo lang naman yun doon. Kaya hindi ko na pinakita kasi nabutan tayo ng ulan. Ayun o. So nakapayong lang ako. Basta isasalpak nyo lang yan doon. Isagad nyo kung hindi kaya, isagad nyo lang. Tapos paikot-ikutin nyo. Pagka sumalpak, ikot-ikutin nyo. Tapos yung sagad, tulak nyo lang ng tulak yun.
ikutin nyo, pagtapatin nyo yung sa transmission at saka ng axle, tsaka yung bearing ng axle, pagtapatin nyo lang yun tapos tulak. Pagka ayaw, ikutin nyo, tulak. Medyo yan ang medyo challenging dyan pagka ano, yung pagbaklas tsaka yung pagkabit doon sa unahan, yan ang medyo challenging. So yun guys, ang next na doon, ibabalik na natin to. Hindi ko na siya ipapakita kasi same lang naman to kung paano natin binaklas, kung paano natin to tinanggal, same lang yan. Gusto ko sana i-align manual kaso umuulan nga hindi na kaya. So ibabalik na lang natin to. Hindi ko na i-video, tapos ito hihigpitan natin pag nakakabit na yung gulong clockwise. Tapos yun, pag may ano nga kayo, may tubo, dugtungan nyo ng tubo yung power handle nyo para malak nyo siya na maigi. Pag wala naman, salpak nyo rito yung ano, yung nut, tapos higpitan nyo, sipain nyo ng kahit isa o dalawa para humigpit siya ng gusto. So yun lang yun, tapos na yun. So bali dalawang pinalitan natin, bearing nung inner axle at saka ito yung CB joint mismo ang pinalitan natin. So madali lang naman siya, ang challenging lang talaga yung pag-grind at saka yung pagkakabit nun. Yun ang medyo challenging dyan. Pero kung dalawa kayo, mas madali yan kasi may maghahawak doon sa, may magtatapat doon, may magtutulak dito. Yan, mas madali yan. So yun lang guys, at least napakita ko sa inyo yung step by step kung paano siya tanggalin tsaka paano siya i-repair. I hope may natutunan naman kayo. Please don't forget to like the video, subscribe and hit the notification bell. Abang po tayo, kasi marami pa po tayo i-share na DIY videos para sa mga car owners ng at least matuto kayo maggawa na inyong sasakyan. Maraming salamat and God bless. I should fuck her in the Benz.